mga binati o minahal kong matagnon. Yata si okay guys. Okay, morning. Okay, morning. Ha? Okay, dita karon sa Hito Cave. Ha? Oh, ikaw ang sa real, sir. Ha? Ikaw ang sa real, ba? Uli ko yung jacksik lagi. Ako mga... Aw, hato. Hato ka na, sir. Kalaman din na. Okay, sorry na guys. Dire sa ito ang Hito Cave. Dire sa lungsod sa Matalon.